Now, usually I don't do this, but go ahead on, break them off with a little previews of the remix. Now, I'm not trying to be rude. Yung pala, hindi pa ako tapos mag-concealer. Punta ko ako sa'yo. Hindi ako sinasabihan. Buti nga napansin ko. Dito, marami pa yan. Yeah. Hi guys! Today, may collaboration kaming tatlo. Mart, Lester, and Cubbychinicatt. Lalagay ko na yung channel nila down below. So, check nyo yung channel nila. And today, magbumukbang kami. Kasama namin ang Mukbang Prince. Tada! Mukbang Prince ng Philippines. Sige, i-claim ko na. Oo. Ikaw naman Mukbang Prince. Yeah. So, meron kami dito, Thai food. PadThai. PadThai. Tapos, meron kaming chicken sa Hainanese Hainanese, may rice and sauce. Tapos yung soup din ng ano. Hindi makita ang soup. Okay lang. Ano mo na lang. And then yung radish cake. Radish cake. Ayan. Ayan. Kami gutom na. Gutom na talaga kami. Ay, hindi ako marunong mag-chopstick. Kakayanin mo. Paano ba? Sige. Think positive. Hindi ako, pasensya na guys, hindi ako marunong mag-chopstick. Ano tanin, Catt? Wala. Ganun mo lang. Gagal na. Hindi mapuputi yan. Okay. Tapos, may ano. Ayun. So, ito. Paano ba? Thai soup. First time ko rin ito matikman eh. Paano sabi mo dapat? Taasan mo. Paano Ito, taasan? ganito. Parang, ito, yung sa taas ng igagalaw. May yung PadThai kasi, ano siya, may tamis. Separate. Ay, sorry. May tamis, may tamarind, Ganun. taste, may toge, may egg, tokwa, chicken. So, mix lang, Catt. Yes. First time, guys. First time And then namin. first time. First time ko na mga, Actually dati, Thailand, nung oo. bago pa ako maging obsessed sa Koreans, sa Thai talaga ako obsessed. Oh, talaga? Gusto ko silang maging kamukha. Ngayon naman Korean. Oo, ngayon Korean na. Talaga. So nga, ayan. Kakaiba yung lasa. Sarap. Parang may asim din na parang may anis. Okay. Parang Tikman mo. asado. Hindi, Hindi naman. may asim eh. Parang kung sa toge yun. Hindi ako marunong mag-chopstick. Ano yung sa taas na igagalaw? Hindi ako marunong. Din. Basta may Gusto subo. mo magtinidor? Oo, basta may subo. Oo, magtitinidor na lang ako, guys. Baka hindi makakain si Oo. Fhei. Sorry Kahit walang kalamansi. Hindi, Ah. tikman mo, tapos kung gusto mo. Parang feeling ko hindi na kailangan ng kalamansi. Asan yung sausawan ng radish cake? Ang sarap ng toge. Tapos yung tokwa ba? Ang hirap buksan. Ay, malasa na siya. Kasi baka mag-iba yung lasa. Ano yung orange? Tokwa. Mukha ba siyang tokwa? Tokwa ba to? Tokwa, guys, orange. Diba? Suka lang pala yung sausawan nitong radish cake. Malapit ko, guys, yung ano. Ito. PadThai. Toge, tapos may egg. Actually, Tokwa. pinag natin siya kanina. Yung pagluto. Ay, oo nga pala. Pakita na lang. Insert Clip here. Oo. Insert na lang. At ipagin Bango? Ganda na ito, ano? Parang mamutibig. Di ba? Sabay niya ba lang? Oo. Hindi siya sasalita, no? Hindi na talaga nito. Okay nga yun, wala siyang kanilap sila. Ayun, sabi ko sa kanya kanina rin taong po. Yun, kahit Wala pa akong pang-down. May pang-down ba? Kailangan down rin ito niya eh. Ganun ba yun? may lokat on kasi Kaya nag-rent pero may ikot na. pagkatang ka naman. Ay, ito yung sukat. Paano po? Paano po? Touch ka to? Oo. Touch mo. Nung isa minutes na po sukat. Ito yan, yung mix tension.
dinala yun. Ang ganda naman ni baby girl. May salamin. Ano kayo natin? Ang cute. Hello. Ang cute. Okay. 400. Pareho. Ano yung topping natin? Mani. Mani. Kain. Let's eat. Yung radish cake, tikman mo. Mukhang masarap to kaso, di ba? Spicy. Tikman mo, ito. Beef kasi, maarte ako, di ba? Uy, Kasi malapit. nasawsaw nila sa suka. Ang sarap kasi niya. ang Tamis. Radish cake. Anong masasabi mo? Mukbang ko. Tatayo na lang ako. Sige. Mushi o mashi? Mashi. Mashi siya. Dapat crunchy to kaso pinawisan niya. Ayun, ganito kaya natin. Kasya ba? Hindi. Wala na, nagulo na. Okay. Dito. Yung parang Day, gusto mo tikman? Raddish cake? Tsaka na. Itong soup, meron siyang, Ay, sorry. squid ball. Ano ko ba? Tsaka Dito si beef. Dre. Masarap nito. Pakita ko nga sa camera ko yung soup. Parang healthy nitong PadThai. Meron siyang dumpling, squid ball, beef. Maasim-asim din. May tamarind soup. Nangingibabaw kat yung tamis niya. Ang sarap. Kaya favorite ko. Mas masarap sa akong spicy kasi hindi ka may spicy. Bakit? Sarap. May hipon pa nga yan dati eh. Mas Masarap. masarap. Ay! Buti na lang wala yung isang hipon eh. Masarap. Bravo. Ito yung sauce ng Hainanese chicken. Patok na lang dito. Sure, sige. O dito sa baba. Sarap ah. Ang sarap. Alam mo yung Hong Kong noodles? May similarity sila. May luya. Gusto niyo ba yung luya ng Hainanese? Ay, meron. Wala. Wow, ang sarap ah. Ito. Ang favorite ko na Hindi ko siya. na binatyawan eh. Favorite ko na siya. Oo, Sige. kuha na ko ng rice ah. Sige ah. Gura lang. Uy, kayo. Nandito nga pala kayo sa aming munting Oo nga pala. Maraming Sorry. salamat Catt sa Thank you. pag-welcome sa amin. Pag-welcome sa amin. Always welcome. Dito kami sa unit ni Catt. Sa wakas may iba din background. Oo. Hindi lagi kami sa bahay. Tikman ko rin. Gusto mo yung tikman to? Maarte ako eh, bawal akong beef. Okay. Sorry. Ikaw, tikman mo. Ay, Tikman ko. mo. Oh, ikaw muna. Pero parang sarap ng beef, parang lambot. Chicken! Bungangera! Tikman yung Kunin ko, chicken. Catt. Sige, go. Ito chicken. Ah, may siomay, may ano. May balat. Mura na no? Pag ano yan? 100? 90 lang yan. Yung 90, Ay, dami-daming laman. Ito chicken. Hainanese chicken. May nalalasan ko yung star anise. Is that a good thing or a bad thing? Maasim daw. May asin, Medyo, diba? medyo. Hindi na crunchy. Pero masarap pa rin. Tikman ko yung beef. Ano Dito ko lalagay. Kumalte. Ano ko kat yung bilog? Squid ball. Ha, squid. May dumpling din. Masarap. Ano ko nga, medyo ano siya. May asin. Oo. May anghang din. Ini-spicy ko eh. Ah, okay. Katabi ko pwede. Sarap yung chicken. Sige, yun naman. Ay, Nakabila ako tumalsik. masyado sa PadThai. Sorry, tumalsik. So sa channel ko, first time ko mag-mukbang. Pero ang saya-saya, parang gusto ko nang mag-mukbang forever. Oo, masarap kaya Kahit pala. ako nagustuhan ko, puro Ako ganito rin. na lang video. Diba? Pero syempre, hindi pwedeng araw-araw, alam niyo na. Once a week lang kasi baka tumaba naman ako masyado. Once a week, taray. Once a week lang. Anis nga yung una mong malalasahan dito. Tikman ko yung chicken. First time ko rin titikim ng Ay, oo Hainanese nga, ako chicken. rin. Tatayo na ako. Gusto Luto ko kasi. yung ginger. Ay, ito. Ba yun? Dito yung tissue ako. Hulog na ako ah. Hindi ka siya ganyan na.
Ito na yung beef. Sana may ano sa amin malapit, yung ganito. Ako nga eh. Meron Saan kaya kaya? sa... Naku, nung nagtrabaho ko sa natin. Eastwood, na-miss ko yan kasi nung dito ako nagtatrabaho sa Pioneer. Yan parati ko kinakain. Tapos wala na. Mahirap siya hanapin. Sa iba wala. I mean kahit ibang bilihan. Masarap. Sa Thai restaurant, pero mahal na yun eh. Di ba dyan, stand mura lang nga siya. So, yeah. First time ko magmukbang. Masaya pala, pag may kasama ka marami. Oo. Ako! Sige. Hainanese chicken, tikma ko muna. Ang sarap. Sarap din ang Hainanese. First time ko lang din makatikim nito. Breast part kasi yung kinuha ko medyo matabang. Tapos hindi ko pa kinain yung skin. Pero yung ano niya, ginger sauce, sarap. Ito dumpling ng soup. Masarap yung ginger. May ligot sa ganyan lasa. Yung parang, Tapos sabay mo sa rice tsaka ito. Masarap. ang rice masarap. Sauce Tikman ko talaga nga. ng ano yan? Oo, masarap din. Sauce talaga ng sa Hainanese. Oo. Yung Partner talaga sila. nakakaya kay mukbang ko. Ano yan? Sarap. Parang may gatangan, no? Pero wala to. Wala. Chicken broth. Ay, oo, masarap pala. Bad nga pala. At papot ng tissue. Mm. Thanks. Ang dami din ito. 90 pesos lang. Pwede ng ulam yan na sa isang araw. Sana may malapit to sa amin. Masarap pala. Hindi ko alam yung tawag sa mismong noodle soup na to. Nakalagay lang mix Thai. Ito na yung squid ball or fish ball. Ngayon din nakakain ng ganitong kulay orange. Kala ko kanina carrots. Tofu pala. Ako din pa yung tissue. Pero ito pala. Nakakaya kay mukbang prince. Grabe. Squid ball nga to. Sweet ball. So, ano na? Ano na? Oo, ano na? Ano na? Pag-usapan natin. Ang sarap ba? Ano nga ba? Ano ba? Sayang hindi tayo nahingi ng ano ng Q&A. Q&A Ano? questions. Next time. May next time ba? Oo naman. Oo. Masarap kainin sa next mukbang naming tatlo. No? Oo nga. Mag-suggest kayo. Ito kasi mga first time naming matikman. Gusto niyo ba yung mga burgers ganun? Kasi meron sa amin, ang dami doon, nagkalat. Ito sa inyo naman tayo next. The Food Lab. Kung, Food Lab? Oo, Food Lab. Try ko. Kami naman dadayo sa inyo sa Taguig. Sure. Kaso yung bahay sa kakay. Si Dre nga pala yung Kay Mart lang yung camera na may ano eh. Oo, kaya dito ako nakatingin. Kaya, sasensya na dun sa camera ko. Ang dami no, sa isang ano. Nakakabusog. Talaga. Kaya hindi na ako nag-rice eh. Pero ang sarap ng rice. Sarap na. Ayun pa, meron pa. Under rice kaya dun sa Hainanese. Pag doon tayo kakain. Pag nag-meal ka. Kaso nga lang, diet. Ako din eh. Kami, Minsan hindi na ako nakaka... actually na lang nag-influence sa akin mag-workout. Si Faye? Ako Kaya ba? pala sexy ka. Kasi nag-workout ka. Ako pa yung hindi nag-workout eh. Hindi, Sa bahay naayos lang. na yung bahay namin kaya makapag-workout na. May gym ka nga eh. I mean yung sa baba. Oo nga. Nakakaya pag ano, no, mag-isa ka lang. Hindi mo kasi ako. Ang sarap talaga. Hindi, ibig ko dito. sa'yo mag-isa ka lang buong place, no? Sinubukan mo sausaw yung chicken daw. Mas gusto ko talaga dito. Ano yung isang parang may manghang kanina? Mahang. May Ayun. sili-sili. Ay, nandun pa. Nakatakot Para pa saan- ata. para saan Oo nga, naman para saan pala yun? Chicken Cheese. din. Okay. Ang daming sauce, no? Mas gusto ko yung PadThai kaysa dito. Ay, ang daming toge. Pero may togi rin. Ang dami. Bibigay niya ako, sis. So dapat ang interview natin yung may-ari ng bahay. Gano'n na kayo katagal dito? Papa.
Mga 3.5 years. Or maybe 4 na. Tagal na rin, no? Ganda ng unit ni Catt. Pwede pa kaming tumira. Paampon. Papaampun kami ni Mart. Ang ganda kasi tahimik lang talaga yung kayo lang. Kaso yung mga kapitbahay mo dito, hindi mo kilala. Ayun lang niya. Pero kayo lang. Ako rin, hindi na. Bahay kami, pero hindi ko kilala yung mga kapitbahay. Sa labas niyo? Hindi ko sila payapansin. Gusto niyo na yung aloe drink? Sige. Pwede, Jay. Meron akong biniling aloe drink. Papatikin ko sa kanila. Yung pala natikman na nila. And meron din mamaya yung ice cream. Ay, may ice cream. Ay, May meron ice cream pa Korean kami. ice Korean cream. ice cream. Okay, pakikat. Ah, oo. Puno? Hindi. Hindi, okay na. Okay na yan. Pwede, ito yun, no? Aloe. Korean drink to, di ba? Baka. Ito. So, meron tayong Thai, meron tayong Singaporean, so may Korean, oo. Yan. O, diba? All around Asia. Nakalibot na kami. Sarap. Ito na lang sa akin. Paano sa'yo sa cup ka na lang? Okay lang. Meron siyang ano talaga, tawag yan, Oo. Yung Ay, dito ka mismo na lang. aloe. palo mismo. Aloe talaga yan. Ano Wala. ba? Ay, nainuman ko na pala to. Dito ka na lang, Faye. Sige lang. Kahit ano ka. Wow, favorite color ko pa. Green. Yung. Ang aking giant pasta. Kahit hindi lang. Ay, ang ganda. Ganda, diba? Favorite color. Okay na. Thank you. Titingnan ko naman. Aloe. Gel. Drink. Ay, ano talaga siya? Yeah. Aloe Vera. Something. Teka, pipili akong chicken. Ang sarap no ng chicken. Ay, hindi na makatayo sa Kaya baba. tayo sa busog si Mukbang Police, no? Gusto ko yung may buto-buto ng konti. Ako din, gusto ko pinapapak yung may buto. Siya, konti lang. Hindi tayo nakabili ng Vietnamese, ano? Kasi hindi pa yun sa'yo. Ay, Kasi sama kayong dalawa. may Ano yun? shrimp. Yung Vietnamese Ah, roll. oo nga, no. Yung ba yun? Anong Next time. tawag yun dun, Catt? Anong roll yun? Vietnamese summer rolls. Nagbibili. Ano yung drink? Time? Ganun mo talaga? Maximum na. Magre-record naman siya ulit. Ah, okay. Wala na ba akong memory? Ako yung chicken. Alam ko na interviewin natin si Mart. So, ganito. Balik naman sa akin yun. Oo, salit-salit. Sige, susunod si Faye. Ganun. Aray ko. Paano ka ano mga ba yung YouTube story mo? Okay. Actually, nung una, puro short films. Nakita ko yung manananggal mo. Oh my gosh, I have to see that. Tsaka mga commercial parody pinagagawa ko. Wow! Artista ako pala. Yung parody, hindi ko pa narinig. Tapos nung isang beses nag-post lang ako ng mga iniinom kong vitamins. Yun yung ang dami-daming views. Talaga? Sabi Anong ko, vitamins? Hindi dire-diretsuhin ko lahat. Ay, hindi ka pa mismo talaga Ano, Puritan's Pride na yung Puritan. vitamin C. Ang ganda daw nun yung vitamin C, no? Talaga? Okay Tapos na. ngayon, dito naman ako nag-shift na na mga video, mga mukbang. Nagsawa na rin ako sa mga skincare, ganyan. Marami ka rin Mga naguluto tayo. supplements. Sarap ng chicken. Nga, sarap na. Itong radish cake, hindi na siya masarap kasi lumamig na. Pero pag crunchy Kain. siya, Oo, crunchy. kasi in sobra. Yung labas, tas parang medyo juicy yung loob. So may microwave ko. Wala, so ganun din. Oven toaster. Wag na. Pwede na? Pwede na yun? Busog na. Busog na ulit ako. May gusto kong busog. Kaya natin to. Tapos magano ka, nagmamatcha green tea uli ako eh. Binigay ko sa Ay, binigay mo sa akin. Oo, meron Meron pa. ka doon? Oo. Kasi nga, tatry ko ulit. Ito pa siya. Saan binibili? Yung matcha. Yung Padala sa kanya. Padala sa'yo yun, di ba? From Japan, Catt. matamis? Hindi. Powder na? Ano talaga yung loose tea? Loosely. Makikita mo yung mga leaves talaga. Tapos, kailangan Mas salain. malaki na yun. Pag kaya ko, tatry ko ulit.
Tapos mga mapalpitate ako. Oo, gandaan mo lang kung biglayin. Nakabusog yung rice noodles. Pareho lang yata yung noodles ito eh. No? Ang sarap ng aloe din, matamis. May ano siya, mismong aloe. Ito, meron. Yan, ganyan. Ayun, Ano ba yung pulp ba tawag dyan? Pulp? Parang hiniwa-hiwang aloe vera sa loob. Hindi na ako mag-dinner. Hindi lang magmimerienda. May ice cream pa tayo. Mga pala. Ang dami nito bibigyan ko si Dre. Sarap no, yung aloe. Masarap. Masarap. Matamis. Si Fhei naman ang Okay, ano na tanong natin kay Miss Fhei? Wala kang mga. ano yung pinaka-controversial Video? event sa buhay mo? Ah, Personal eh. So, personalan na. Wala naman. Meron ba? Meron ba? Baka parental guidance. Sa ano mo na lang, sa channel mo, Ano? ano yung pinaka-ano mo, comment sa'yo na sobrang kang naapektuhan? Meron. Ngayon wala pa. Hindi, dati. Dati. Ever. Yung sinabi sa'yo. Hindi ko maalala. Meron ba? Hindi ko pa yung mas nakaalala. Hindi ko kasi, hindi ko masyado. Ano yun? Paalala mo sa akin. Tinatanong ko lang. Pero alam ko meron. meron eh. Dati. Parang may napanood ako dati. Hindi ko talaga, wala akong maalala. Pag ganyan kasi, pinapalagpas ko lang. Hindi ko na masyado. Baon kang limot. Parang May nag-comment lang sa akin yung nitong ano lang. Yung nandun, yung pumunta ako sa inyo. oo. Nakwento mo naman. May nag-comment sa akin na, sabi, vlog yun. Sinabi ko naman sa vlog na collaboration nga yun. Siyempre, hindi ko na isasama sa vlog yun, di ba? Tapos may nag-comment, sabi, ano ba yan? Ang daming chismis kaysa sa gawa. Sabi ko, vlog po kasi to. Alam namang hindi kami magsalita. Sabi, huwag na lang po kayo manood. Ginanon ko. Sabi, mas mabuti pa nga nung nag-reply siyang ganun. Sabi ko, okay, God bless, thank you. Ginanon ko na lang. Yun lang, wala naman masyado kung ano. Hindi man ako sikat eh. Hindi ako sikat. Hindi pa. Hindi pa. Positive. Think positive. Wala nga eh. Nakakabusog. Huwag nga si Mart. Busog na ako. Actually ako rin. Dre, gusto mo? Gusto mo ba? Pero ang sarap ng chicken, tsaka nito. Lahat Oo. masarap. Lahat guys. Ito makita. Ito makita. Wala, ang uti lang ng ano nakain. Alo. Sarap yun. 1 inch lang. Masarap ba? Sarap din daw sabi ni Dre yung alo. favorite. Masuso ka PadThai. First time ko kasi ito i-try. Ayoko kasi yung sobrang lasa ng star anise, yung nalalasahan siya. Pero masarap. Masarap siya. Gusto nangingibabaw yung star anise. Nakahalo ba? Pwede na. Ang dami. Nakahalo yung star anise. Nandyan. Nasa sabong Dapat tinanggal nito. Okay, may commercial tayo. Nandito na si Alvin. Kain! Hello! Hindi Kain ka tayo. kay Habi. Si Alvin. Dito ka na naman. Sorry. Okay. Hi ka, be. Mag-hi ka. Ayan, tatlo yan. Husband ni Catt, Si Alvin. Alvin. tayo. Chicken. Ang sarap na Go talaga. lang. Ayoko na, busog na ako. Busog Gusto mo na squid ako. ball? Gusto mo tingnan yung squid ball? Ano mo ako, Catt? Titigman ka lang. Ay, sorry. Walang busog-busog. Dapat ubusin. Oo, ganun Challenge ba? yan. Minsan lang eh. Oh. Ganun ba yun? Kailan pa tayo uli magmumukbang? Tagal na. Tagal pa. Naubos mo ba yun? Ubusin ko pa. Ay, yung Ay, sauce. sorry. Hindi na. Mamang ba? Hindi. Dre, na. Dre. Squid ball. Eh, dito si Dre, kasama namin. Ikaw, ayaw mo ubusin yan. Hindi. Hindi talaga ito maubos. Puputok yun dyan. Yung bed, yung Papailit ko na lang Yung mga. button ko, bubuksan ko na ba? May sabaw pa naman. So, ano na? Next time, mag-get ready with... Ay! Ayoko, tayo tatlo. Get ready with... Naku, matagal ako. Si Mart magpa-practice siya. Yung hindi naman ako doon, anong gagawin to get ready?
Pwede yan yung mga Korean makeup ng male. Pwede na. La G-Dragon, gano'n. Mag-eyeliner din siya. Yeah. Wala, challenge eh. Ikaw nagsabi niya. Aloe juice pa more. Ang sarap. Sarap din na aloe. Dahil gusto may aloe. Sarap no. Lagyan kita sa baso. Yeah. Teka guys, excuse. Sarap yung aloe. Chicken muna ako. Okay. Ang ganda oh guys oh. Favorite color. Diyan na ako kumakain ng cereal, ng oatmeal. Ganda nga Lahat eh. na. Oo. Diyan din ako nag-green tea para maramihan. Talaga? Oo. Puno to? Pag-green tea lang. Ang sarap talaga nito. Sinawsaw ko to dito. Sarap din. Ay, talaga? Try ko nga. Lahat na lang sinawsaw doon. Sige, matry na May natin. nabibiling garapon nito. Ginger. Meron nga doon naka-display kanina nakita ko. May mga... Ang mahilig ka siguro sa luya. Hindi. Maganda luya. Ang lamig, ang bilis lumamig ng radish cake nga. Share lang yung Sarap. malamig. Ako lang ba nasarapan? Ang sarap din. Lasang luya. Mahilig ka siguro sa luya. Pero sa chicken, masarap talaga siya. Bakit parang puro breast yung chicken natin? Lumaki yung rinjan ko. Ang baka kasi yun yung pinakamalaking part. Pero mo kung tingnan. Parang Ay, yun. Makainan ko na yun. Okay lang. Hindi, sasaluhan ko lang. Ngayon naman inaantok na. Ginagawa po ang Nap totoong time mo, buhay ng mukbang. Nap time niya. Siesta. Oras After po ngayon. mag-lunch, nag-siesta. 2 o'clock na. Okay, iba-vlog po namin kung paano lang siesta si Mart. Dito. Pwede na dito matulog. Busog na ako guys. Gusto ko rin magka-condo. Ako hindi pa. Ako din. Hopefully next year magka-condo na ako. Mag-iipon. Yay, pray natin yan. Uy, magiging kapit-bahay kita. Sana. Para mag-gym tayo. Oo nga, no. Parang Kasi saka swimming. Ay, ni-vlog nila ata yung swimming pool dyan sa baba. Oh, ang ganda. Busog na ako. Nasarap Tubig. Pero kahit ng nabusog PadThai. tayo, kinain natin, hindi naman yan nakakataba eh. Kasi yung ano, Oo. gulay. Kaya dito Toge. yung toge, tapos, anong noodles ba to? Yung Rice. Flat. Parang rice din. Okay. Kaya pala, ang bigat din sa tiyan. Hindi mo naubos. Hindi. Hindi kay Dre. Yan ako na kay Dre. Gusto niya. Uy, nagano uli sa'yo. Parang may nagano. Ano nangyari? Parang may nag-blink. Ano yung zero negative? Ewan ko. Wala na raw siyang ano. Wala. Wala na. Hindi na nagre-record. Lalo yung dot eh. Ayan, marami pa kami natirang chicken. Puro breast Oo. yung natira. Hainanese na chicken. Lagay ko na dito yung buto ah. Yung original talaga dun. Okay, kakat ko na yung sa akin para i-film natin mamaya yung ice cream. Yes, sa akin din. To be continued. Hinaantok ko si Mart eh.